tignan din natin yung ibang tumutuloy rito. May tumutulo kasi rito mga boss. So ipaayos natin. Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Ayan, nandito po tayo sa Villasis, Pangasinan Project. So ito po yung first day po natin dito mga boss, sa project po natin dito. So ceiling, tapos marami pa po tayong i-repair po dyan. So, ayan, dito na po yung mga scaffolding natin. Ayan, tapos yung mga gamit natin dito na, yung gamit natin sa pangkusina. Ayan, shout out kila Ma'am Imelda Duque at kay Sir Dante Calamyong. Ayan, mga boss. So sila po yung may-ari ng bahay na ito mga boss. So ayan, doon sa taas may hardplex na po na tagpan na po yan. So pero ang gagawin natin dito yung sa baba. Tapos sa may taas meron din po sa may isang kwarto, meron po tayong kikisamihan doon. So nag-on ko na rin ito ng 3D model. So ipakita ko muna yung mga gagawin dito mga boss. Okay, so ayan, shoutout nga pala kay Sir Denver Manalansan from La Union. Ayan, shoutout sir. Siyempre shoutout din kila Sir Kenneth Tolentino, kay Rodante, kay Sir Masaoy Dante. Ayan, kay Rodin Yap, ayan, kay Elizabeth Bersosa, kay Sweet November. So ayan mga boss, maraming salamat po sa laging panonood sa ating channel. Kay Joker Official Vlog, ayan mga boss. So tara. Oh, baka magasgas pre. Magasgas. Okay. So ito po yung gagawin natin mga boss. So pakita ko muna. Okay, so tignan din natin yung ibang tumutulo rito. May tumutulo kasi rito mga boss. So ipaayos natin. So, nasan ba yung ano? Wala namang makitang basa. Pinunasan na yata. So tignan din natin. Bali stay in naman yung mga kasama natin dito sa trabaho. So kailangan na mabuti na rin at makita nila yung mga tutulo dito. Okay, so ang magiging salas nila ito. Tapos may TV console dito. So ito mababalot na po ito. Ayun, may tumutulo doon ah. Ano yan? Ayun oh. Ano yan? Ay, tubo. Tubo? Saan galing yan? Magandang tanda. Ano to? Ano yun? Lagyan mo nga si sir. Hello sir! Ligos. Ha? May ito ano saan kayo galing ito? May tubig dun. Yun ang lakas ng tulo. So dati kasing CR ito. Ayan o. Mapulo na itong bahay. Wala pa kayong binuksan? Ano ba? Saan yan? Saan galing yan? Wala naman dito. Ano ito?
Ito ba? Saan galing yan? Tumutulo. So CR ito mga boss. CR. Ayan o. Ayan yung tumutulo dito. Tapos doon, sa likod na ito CR din. So ito, papatanggal ko na rin ito. Halos yung bintana na yan. Para maganda yung setup ng ano natin. Rinsud. Tingnan natin sa taas. Punta tayo sa taas mga boss. Dito wala. Tingnan mo na dito sa taas kung meron tutulo. Saan? Yan? Oh, galing sa bintana. Bintana. Ayun o. Kulang sa sealant. Basa. Basa din. Sealant. May tumatagas galing sa bintana. Dito kaya ay walang kuryente. Wala naman na yata. Slab mga to eh. Oo, tingnan baka may tumutulo sa slab. Wala. Pero tignan nyo pag may umulan. Dito. Siya? Wala. Slab. Oo. Walang basa rito. Oo. Dito sa baba na ito, sa flooring. Ano? Ano? Okay. Tingnan natin dito. Doon sa mga kwarto wala? Wala. Tingnan nga natin doon. Tingnan natin, tapos tanong natin kung may mga tumutulo doon. Buto pa rin. Yan. Okay, tanong na lang natin kay sir kung ano yan. Kaya ano yan? Ano gagaling? Kapalin mo dati ni. Uray nyo din. Kurang sarapan na ako nyo. Okay. So yan mga boss. So nakita nyo naman yung kabol ng bahay. So meron tong ano dito, kwarto. Ayan. So dito tingnan mo kung meron. Wala. Nako, nakalimutan natin yung ano, panghanger. Pauwiin mo na lang isa mamaya. Panghanger, nakalimutan. Yung pangbaril mga boss dito sa panghanger natin dito. Kalimutan, inuwi ko galing Bagyo. Okay, nakita niyo naman po yung kabuuan ng bahay. So nagawan ko na po ito ng 3D model. So i-play mo muna natin yung 3D animation niya mga boss.
Okay, so nakita nyo naman doon sa 3D animation natin. So maganda na. So dito yung design dito, cove design po yung nilagay natin dito. Tapos pagdating dito sa may salas, so nakita nyo doon sa 3D animation natin. So naglagay po tayo ng floated panel dito. So ito na kasi maging salas nila. So floated panel yan, makukuburan yan, pati yung pintuan doon. So makukuburan ng floated panel, pero pwedeng buksan. Tapos dito may 3D, may ano po rin po tayo rito, 3D console. So yan mga papansin niyo. Tapos gumawa rin ako ng partition dito, para dito mga boss. Dito ang banda naman sa may kusina, tinakpan natin itong bintana, inalis natin yung bintana niya. Tapos may cabinet na rin po yung sa 3D animation natin. Tapos dito sa may dining, so tinanggal ko na rin po itong CR po dito. Tinanggal ko na rin po yan. Dito ko na kasi magiging dining nila. Tapos ito, tinanggal ko na rin po itong bintana. So kasi dun sa likod na ito, CR na rin. So CR na rin, siyempre kakain ka rito. Dapat man yung ano mo, malalangap mo. So tinakpan na po natin yan. Tapos yung magiging CR dito na po yung pintuan ng CR. So andyan na po siya banda. So gagawa po ng CR dito sa mag-extension tayo. So yun po yung naipaliwanag ko na gagawin dito sa bahay nila madam. Okay naman sa kanila, approve naman yung 3D animation natin. So tapos meron naman silang dinagdag dito. Nasabi ko na rin po sa inyo kung ano yung mga ibang nadagdag dito mga boss. So yan lang naman mga boss. So ngayon wala pa tayong may papakita kundi itong sinimulan natin project. Itong sisimulan natin. So ngayon pa lang sila mag-start. Okay? Okay, bababa muna sila mga gamit. So tayo naman kunin natin tong laptop. So andito kasi mga design, i-print ko na rin. Tapos may sukat po tayong mga ibibigay para sa sukat ng mga design natin dito, para alam nila forma number yung gagawin. Siya nga pala mga boss, ang gagamitin nating dito mga boss, materials ditong metal paring. So itong metal paring natin mga boss, JMax po ito, hindi basta kinakalawang. So JMax, andito yung tatak niya. Ayan o, nakikita JMax. So quality po yan mga boss, makapal po siya. So pati mga walanggal natin, pati itong mga carry natin, JMax. Galing kay Tableria, Insular, Tarlac. So sa mga bibili doon, alam po nila kung gaano ka quality yung mga materials doon. So mas mahal lang po siya kung ikukumpara mo doon sa ibang bilihan. Pero maganda rito, kahit mahal yung product natin, sigurado ka naman. So may peace of mind ka na gamitin yung materials nila. Tapos yung board natin dito, gypsum board, Jeprox. So 9mm yung gypsum board natin. Tapos yung magiging spacing po natin sa mga paring ay 40 cm, 40.6, 46 mm, 406. Mga boss. Okay. May hagdan naman pala rito. Ayun o, may hagdan. Nakikita natin doon yung sakali. Okay. So yung mga boss, binabagbag na po yung CR. Unahin na natin layout tayo. Tapos binili ko na rin sa kanila yung mga tumutulo, tingnan na nila para matapalan. Pwede ring martilyo para hindi puro ganyan. Baka mas mabilis pa yung martilyo kung mga boss. Bagbagin muna natin para makapag-layout sila rito. Tapos papasilip ko rin sa taas
mamaya. Tapos bibili ng currency forma ng burrito na tingnan yung may ibang tumutulo dito, mga ibang problema, para may report natin dun sa may-ari ng bahay. Okay, so isa pang ano natin dito, nakikita natin. So may kita nyo, may mga tumatagas doon sa mga gilid. So titingnan po natin yung wall flashing nito, baka doon po yung may problema, kaya may tumatagas dito sa may gilid nya. Ayan, may mga basa. So yun ang titingnan natin. So baka hindi maganda yung pagkalagay ng wall flashing nya. So papasilip natin kay Foreman ng bulan. Nandito po tayo sa taas, sa may second floor. May kwarto pa po rito. Ito yung sa may hagdanan. Doon may tumatagas din doon, galing sa bintana. So yung ano siguro, yung sealant. So kailangan lagyan no din ng sealant. So dito basa pwedeng hindi na pala tira yung mga lock niya. Tira. Mga lock ng bintana. Hindi rin isara. Kaya siguro may tumatagas. Nagbabagbag pa rin po sila. Okay, kain muna tayo mga boss. Siyempre, first day adobo. Adobong baboy. Kain tayo. Brian, dosartan. May maintenance ka? Pwede na yun. May instructan, di ba? Nagkaroon nga maulaw kayo yung sartan. Dapat taba. Pwede ka maulaw. Kain tayo mga boss. Si Tantan mo kain na lang sa pagdating. Okay, tara na mga boss. So balikan na lang natin sila sa susunod na araw. I-update uli natin tong project dito. So tayo, uwi muna po tayo. So wala na pong ulan. Mainit-init na. Nag-jacket pa po ako kanina. Ayan o, nag-jacket tayo. Wala naman ng ulan. So tara.